suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Amen. So, magandang gabi po muli sa buhay ng bawat isa. Narito po muli ang tinig ng pag-asa upang tayo po ay magkaroon ng pag-asa sa lahat ng pagkakataon. At nawa po, samahan niya ako ngayong gabi upang mag-aral ng kanyang salita. At bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Sige po, tayo po pumikit at tayo po manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at sa pakikipwisan ng Santong Espiritu. Lord, salamat sa gabing ito na kami magbubulay na iyong salita. Kami po yung pangunahan mo at samahan mo. At tunay nga, O Diyos, na ang aming puso ay aming binubuksan at ang iyong salita ay maitanim dito sa pinakamagabang parte. At ito po ay may sa pumuhay namin at mamunga. Salamat, Lord. We praise you, Lord God. We honor you in Jesus' name. Amen. So, magandang gabi po muli sa bawat isa. Ito po muli inyong lingkod, si Pastor Joseph, na kung saan tayo po ay mag-aaral ng kanyang salita ngayon. At ang title po ng ating pag-uusapan ngayon at binigay ng Diyos sa pamamagitan ng ating bishop is about loyal heart, pusong tapat. Diba? At ito po yung matatagpuan sa 1 Chronicles chapter 29 verse 19. At sabi po dito sa King James Version, to Solomon my son, a perfect heart, to keep thy commandments, thy testimonies, and thy statutes, and to do all these things, and to build the palace for the which I have great provision. Bakit po kaya si David nanalangin ng ganito sa kanyang anak? Nabigyan daw si Solomon ng pusong loyal, pusong tapat. Bakit po? Kasi si David po is naturigang malapit sa puso ng Diyos. Amen po ba? Si David po ay napakamalapit sa puso ng Diyos. Kaya ito yung panalangin niya sa kanyang anak. Dahil alam ni David na kapag ang isang tao ay malapit sa puso ng Diyos, sino ang kalaban niya? Diba? Sino makakatalo sa kanya? Siya'y palaging magtatagumpay, siya'y palaging sasamahan ng ating Panginoon. Hindi mawawaglit sa isip at sa puso ng Panginoon kapag ang isang tao ay loyal sa Diyos. Amen? Kaya nga po, ito yung panalangin ni David sa kanyang anak. Dahil siya nga po ang magtatayo ng templo ng ating Panginoon dito sa lupa. Kaya nga po ang sabi diyan sa ating pag-aaralan ngayon, kasi po dito sa mundo, pag sinabing loyal, mundo po muna tayo, pang mundong loyal. Dito po, kahit anong loyal ng isang tao, pag yan po ay natapatan ng isang malaking halaga ng kayamanan, di po ba? Kahit anong loyal niyan,
is pwede niyang matanggal. Pwede hindi niya siya maging loyal doon sa isang tao na kanyang pinaglilingkuran. Amen? Kaya nga po dito sa atin, di ba po sa Pilipinas, papalit-palit ng presidente. Sa balita, minsan may nakikita tayong at tumatalikod sa dati niyang pagiging loyal niya sa ibang kandidato dahil meron namang ditong pumalit. Kasi mas malakas ngayon. Ganyan ang tao. Amen? Kaya nga po kasi ang puso kasi po ng tao, nating mga tao, meron po ditong kumbaga puwang na si Kristo lang ang makakapag-satisfy sa lahat ng ating pangangailangan dito sa mundong ito. Amen po ba? Dahil ang tao, kapag hindi kahit yung puso ng tao, yung puwang yan, kahit lagyan mo ng mga material na bagay, kayamanan, katanyagan, kahit kung ano-ano pang mga bagay ilagay mo dyan, hindi magiging kontento ang tao at hindi magiging loyal ang tao. Amen? Kaya nga po si Solomon, kung mapapansin natin, di ba, ang hiniling sa kanya ni David is maging loyal siya. At alam niyo po ba kapatid, kung babasahin natin sa 1 Kings, si Solomon, hindi po siya naging loyal kasi lumipas ang mahabang panahon. Di po ba? Basahin po natin sa 1 Kings. 1 Kings chapter 11:4. Sabi dito, matanda na si Solomon. Dahil kahit siya ng mga ito at sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan, hindi siya natiling tapat kay Yahweh. Sa makatuwid, hindi naging natiling tapat si Yahweh. Tuloy po natin. Hindi niya sinundan ang halimbawa ni David na kanyang ama. Hindi niya daw po sinundan ang halimbawa. Di ba? Bagamat nung una, maganda yung ginagawa niya patungkol sa Panginoon, siya nakapagtayo. Pero bakit? Pinaalis niya po ang Diyos sa kanyang puso. At pinalitan niya ng mga bagay na kung saan hindi siya magiging kontento. Kaya nga po, sumamba si Solomon kay Astarte, ang Diyosa ng mga Sidonio, at kay Milcom, na karumal-dumal na Diyos ng mga Amonita. Gumawa nga ng kasamaan si Solomon laban kay Yahweh at hindi niya sinundan ang halimbawa ng kanyang amang si David. Hindi niya daw po sinundan ang ama niyang si David. Kaya nga ano nangyari kay Solomon? Nagalit sa kanya ang Diyos. Bakit? Pinalitan niya yung pagiging loyal niya, hindi siya naging loyal sa Diyos. Kaya nga po, diyan po tayo sa verse 9. Nagalit ang Diyos kay Solomon. Nagalit si Yahweh kay Solomon. Dahil sa ginawa niyang ito, 2 beses nagpakita sa kanya si Yahweh. Tingnan niyo po doon, nagpakita na ang Diyos kay Solomon 2 beses. Bakit? Kasi ayaw niya maging, yung kanyang kaisipan is nalipat sa pangmundo. Di ba? Nalipat sa hilig ng laman. Tuloy po natin. At bawalan siyang maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit hindi niya sinunod si Yahweh. Hindi niya sinunod si Yahweh. At take note mga magulang, mga kapatid, noong panahon ni Solomon, siya ang pinakamayaman. Siya ang pinakatanyag. Di ba? Dahil, bakit siya naging tanyag? Bakit siya naging mayaman? Dahil sa ating Panginoong Diyos. Dahil sa ating Panginoong Diyos. Kaya siya naging tanyag, kaya siya naging yumaman. Ang problema lang, hindi siya nanatiling loyal sa Diyos. Mas pinili niyang sumamba doon sa mga Diyos-Diyosa na gawa ng mga Amonita, na mga sinasamba ng mga Amonita. Kaya anong nangyari? Nagalit sa kanya ang Diyos. Amen? Pero, dahil kay David, may covenant ang David, ang Diyos kay David, anong nangyari? Hindi sa panahon ni Solomon, nangyari yung mga bagay na ipapadala ng Diyos kundi sa sunod na lahi ni Solomon. Kaya nga po, ano po ba ang mga benepisyo na kung saan kapag loyal ka sa Diyos? Amen? O di, punta muna tayo sa mundo. Ano bang mga benepisyo kapag loyal ka sa isang tao? Siyempre may mga benepisyo yan. Palagi kang pabor sa'yo, di ba? Mabilis kang makalapit. Kahit anong hingi mo, di ba? Pwedeng ibigay kasi loyal ka sa isang tao na yun. Ganun din po sa Diyos. Pag loyal ka sa ating Panginoong Diyos, di ba? Ano man ang ating ipanalangin, di ba? Pwede niyong tugunin. Basta nakakabuti sa ating buhay, sa ating pananampalataya. Amen? Kaya nga po ang ating Panginoon, di ba? Ang gusto niya, maging loyal tayo. Di ba? Loyal tayo sa lahat ng bagay. Tulad po na sabi ko kanina, ang tao, hindi siya pwedeng maging loyal kung wala ang Diyos sa kanyang puso. Amen? Yun po ito. Hindi magiging loyal ang tao kung wala si Lord sa kanyang puso. Bakit? Walang kakontentuhan ang tao. Di ba? Kahit mayaman siya, magpapakayaman, anong nangyari kay Solomon? Sobrang yaman, walang kakontentuhan, di ba? Magiging kontento lang talaga ang tao kapag sinunod niya ang tuntunin ng ating Panginoon.
Kaya nga tuloy po natin. Ito po ang ating title ngayon. Let Jesus be the center of our heart. Hayaan natin si Kristo ang maging sentro ng ating puso. Amen? Siya ang dapat umupo sa ating buhay, sa ating puso. Dahil kung hindi po natin gagawin na si Kristo ang magiging sentro ng ating buhay, hindi ka magiging loyal. Totoo po yan. Hindi po tayo magiging tapat, lalo sa ating paglilingkod. Bakit? Kasi mas pipiliin natin mas maging loyal sa mundo. Amen? Yung mga hilig ng mundo, layaw ng laman, hilig ng laman, kung ano-ano mga bagay. Di po ba? Tayo po ng Diyos noon, mga magulang, mga kapatid. Kaya ang gusto ang panalangin ni David sa kanyang anak na si Solomon is magkaroon siya ng pusong dalisay o kumbaga perfect heart, di ba? Dahil alam ni David na kapag ang puso ng tao ay nasa Diyos, si Kristo ang laman nito, ang Diyos ang laman nito, hindi siya pwedeng matalo. Di ba? Remember, si David, ang dami niyang pinanalong laban. Di ba? Bakit siya nagtatagumpay? Kasi loyal siya sa Panginoon. Kahit nagkasala si David, anong ginawa niya? Alam niya kung paano matouch ang puso ng Diyos. Amen? Kaya nga, yun yung inihiling ni David sa kanyang anak na si Solomon. Basahin pa po natin dito sa Chronicles 28, verse 9. Ang sabi dito ni David, panalangin niya, at ikaw naman Solomon, anak ko, sabi ni David, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama. Sabi, kilalanin mo, sabi ni David kay Solomon, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama at paglingkuran mo siya ng buong puso. Ang sabi, paglingkuran mo daw siya ng buong puso. Ang sabi ni David kay Solomon. At pag-iisip, di ba? Ano pa sabi pa? Sapagkat sinisiyasat ni Yahweh ang ating damdamin, di ba? Siya po ang Diyos po ang sumisiyasat sa ating damdamin. Tuloy po natin. At nauunawaan ang ating binabalak. So alam ni Lord kung ano ang ating binabalak. Kaya nga nagpakita si Lord kay Solomon at binalaang huwag kang sumamba dyan. Binalaang mali na yung ginagawa mo. Hindi nagpatinag si Solomon. Anong nangyari? Di ba? Nagalit sa kanya ang Diyos. Tuloy po natin dito. Binabalak at iniisip, kung lalapit ka sa kanya, tatanggapin ka niya. Sabi po, ngunit, kung tatalikuran mo siya, itatakwil ka niya, magpakailanman. Alalahanin mo, ikaw ang pinili ni Yahweh upang magtayo ng kanyang banal na templo. Magpakatatag ka at gawin mo itong may panindigan. Amen. Kaya nga po, ito po yung sabi ni David sa kanyang anak na si Solomon. Diba? Ikaw, Solomon, kilalanin mo, paglingkuran mo, ng buong puso, ng buong pag-iisip, si Yahweh, ang Diyos. Dahil alam ni David, di ba, na kapag nasa side ka ng Diyos, wala talaga pwedeng tumalo sa'yo. Di ba? Hindi ka talaga pwedeng maghirap. Bakit? Si Lord ang backup Di ba? Kaya sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, ikaw at ako, dapat ang puso natin, loyal to sa ating Diyos. Huwag natin pasukan ng mga bagay na kung saan pangmundo. Amen? Kaya mo yung pangmundo lang. Diba? Huwag mo mapasukin sa puso mo. Diba? Kaya nga may sabi sa Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Kung ano yung laman ng iyong puso, siya ang iyong sasabihin at siya ang iyong aakuhin. Napalitan ng material na bagay, yung puso ni Solomon, di ba? Nakapag-asawa siya ng mga amunita. Ayaw ng Diyos yun Di ba? Pinalitan niya si Lord. At tayo po nagkarapatan talagang magpalit. Kaya nga, hindi tayo ginawa ng Diyos na robot. Di ba? Yung puso natin is napaka-crucial sa ating Panginoon. Di ba? Kaya nga, sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, piliin natin maging loyal. Walang iba kundi sa Diyos. Amen? Walang iba kundi sa Diyos. Kung meron man tayong, pasensya na po sa salita, pagsipsikan, is doon tayo sa Diyos, magpalakas. Diba? Dahil siya ang may kakayahang magpala. Siya ang may kakayahang magbigay ng mga bagay sa atin. Diba? Na pangangailangan natin, ng kalakasan natin, ng hininga natin. Diba? Na kung saan, alam niya ang lahat ng bagay sa mundo. Diba? Jeremiah 29:11, for I know the plan I have for you. Declares the Lord. Plan to prosper you, not to harm you. Diba? Plan to give us hope and future. Diba? Alam na ni Lord. Kaya nga, saan ka pa?
Saan ka ba magiging loyal? Hindi maging loyal tayo sa Diyos kasi siya ang nakakalam ng future natin. Kasi tayo mga tao, pinag-iipunan lang natin yung future natin. Pero ang Diyos, alam niya na. Tayo, hindi natin alam kung ano mangyari bukas. Kaya nga, kung meron man tayong dapat pagloyalan, is walang iba kundi sa Diyos. Amen. Kaya nga tuloy po natin, ito po yung title natin. Let Jesus be the center of our heart. Hayaan natin na si Kristo ang maging sentro ng ating puso. Katulad po na sinabi ko kanina, ang puso natin is meron po ang dyan na kung saan si Kristo lang yung kasya. Yeah? Si Kristo lang yung makakapag-satisfy sa lahat ng ating hinahanap sa buhay. Di ba? Kaya maraming tao dito sa mundo, walang kakontentuhan. Kasi doon sa puwang na yun, ang iniligay niya is material na bagay na kung saan pumupupas, nabubulong. Diba? Sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Diba? Maraming tao po ngayon, diba? Kahit na mga Kristiyano, kahit mga mananampalataya, hindi si Kristo ang laman ng puso. Yung puwang na kung saan dapat si Kristo sana ang nakaupo, na si Kristo dapat ang nandun, na ang Diyos dapat ang nandun, as pinipili natin na kung saan ang mailagay doon, yung mga bagay, na pang material na bagay na ating nakikita na makakapag-satisfy sa lust of the eyes natin, lust of the flesh natin. Amen? Kaya nga po ang tao, walang kontentuhan. Diba? Kailangan niyang tanggapin si Kristo ng totohanan sa ating puso, sa ating isipan, sa ating kaluluwa, sa ating lakas. Dapat si Kristo po ang nandito. Magiging loyal lang ang isang tao at magkakaroon siya ng satisfying life sa buhay dito sa mundo kung si Kristo ang sentro nito. Amen? Kaya nga po ang sabi sa Jeremiah, basahin po natin. Jeremiah chapter 17, verse 9 to 10. Ito po ang sabi. Sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Sino daw? Kahit tayong tao, hindi natin maunawaan ang puso ng ibang tao. Di ba? Nalalaman lang natin minsan sa kanyang buka ng bibig, minsan sa kanyang kilos, di po ba? At minsan hula pa yun sa atin. Pero ang Diyos, alam niya. Tuloy po natin. Sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Tuloy po natin. Ito'y mandaraya at walang katulad. So makatuwid, mandaraya daw po ang puso ng tao. Wala daw po itong katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Wala daw po lunas. Di ba? Sino ang makakalunas ito? Wala iba kundi ang Diyos. Yeah? Kaya nga patuloy natin sa verse 10. Akong si Yahweh ang sumisiyasat sa isip at sumasaliksik sa puso ng mga tao. Sino daw ang sumisiyasat? Sino daw ang sumasaliksik? Ang Diyos po ang sumasaliksik. Siya ang gumagawa nito eh. Di po ba? Siya ang may litha nito eh. So ipasiyasat natin sa ating gusto. Ipasiyasat natin ito sa ating puso. Ipaayos natin ang ating puso na hindi loyal. Di ba? Ang sikreto lang kapatid, si Kristo po ang maging sentro ng ating buhay. Tuloy po natin. Ginagantimpalaan ko ang bawat isa ay sa kanyang pamumuhay. Amen? Ang Diyos po pala ay nagagantimpala. Bantay sa ating pamumuhay. Kung matuwid ang pamumuhay mo, kung loyal ka sa Panginoon, siya ang magagantimpala sa atin. Diba? Sa mundo nga po, di ba? Kapag ang tao ay loyal sa kanyang boss, minsan yung boss, pagka nakita, napaka-loyal nitong aking trabahador na to. Ito nga, mabigyan ko nga to ng blessing. Diba, ganun yan dito sa mundo eh. Lalo na ang Diyos. Yeah? Mas maging loyal tayo po sa Diyos. Amen? Maging loyal po tayo sa ating paglilingkod, sa ating ginagawang ministeryo. Maging loyal ka po diyan. Nakikita po tayo ng ating Panginoon. Tuloy po natin. At ginagantimpalaan niya ayon sa kanyang ginawa. Amen. Kaya nga po, ang Diyos po ay nakakasiyasat dito. Ang sabi, mandaraya po ito. Amen. Kaya nga po, ito palagi ang ating babantayan. Dahil ang Diyos din, pinairal din naman niya ang kanyang puso. Diba? Sabi sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish but have a everlasting life. Diba? Anong pinairal ng Diyos? Yung kanyang puso. Ipinadama niya sa tao yung kanyang laman ng puso through the Lord Jesus Christ. Di po ba? Kaya nga po, ang kulang sa puso ng tao, sa buhay ng tao, isang ating Panginoong Kristo. Ba?
sabihin ko na po sa inyo, hindi ka magiging satisfied sa iyong buhay kung hindi mo tatanggapin ng totohanan ang ating Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Amen? Dahil ang totoo po, marami kang hahanapin na bagay, marami kang pagpapaguran, marami kang iisipin na kung paano kumita, kailangan naman po naman talaga natin yan. Di po ba na kumita ng pera para paggusto sa ating mga mahal sa buhay? Pero huwag mo din kalimutan, merong Diyos na tayo pinaglilingkuran na kung saan na may-ari ng langit at lupa, na may-ari ng ating buhay. At kapag diyan ka naging loyal, mas masahol pa ang benepisyo matatanggap mo dito sa mundo, di ba? Merong benepisyo, 13-month pay, lalo pag nag-retire ka, di ba? Merong mga benefits sa Panginoon, kapatid. Ang binibigay niya sa atin, mas higit sa mundo na benepisyo. Once na maging loyal ka, once na magtagumpay tayo sa mundo ito, tiyak yun mga magulang, mga kapatid, na sasabihin ng ating Panginoon, well done, good and faithful servant. Amen? Kaya nga, panatiliin natin maging loyal tayo sa Diyos. Amen? Maging tapat po ang ating paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nga po, ang sabi po dito, paano magiging loyal ang puso ng tao sa Diyos? Paano nga ba? Naisip mo ba? Paano magiging loyal ang ating puso? Sabi sa ating binasa kanina, imandaraya daw ang Diyos. Pero ang sabi sa verse 10, huwag natin kalimutan, na si Yahweh ang sumisiyasat sa mga tuwid. Pwede po maging loyal ang puso pala ng tao sa pamamagitan ng Diyos. Una, ito po ang una. Let Jesus sit in our heart. Hayaan natin si Kristo ang maupo dito. Di ba? Ang mahirap niyan, pag Kristiyano ka na, paglinggo mo lang pinapaapo si Lord Jesus eh. Ang taas malakas mong sumayaw, tumaas na kapag. Pag Lunes hanggang Sabado, ikaw na ang nakaupo. Di ba? Sa missing link ng puso mo. Di ba? Dapat, nasa church ka man, nasa bahay ka man, nasa labas ka man, nasa trabaho ka man, dapat ang laman ng puso mo at ang nakaupo dyan is walang iba, kundi ang ating Panginoong Jesucristo lamang. At wala na pong iba. Amen? Kaya nga po, ang puso ng tao ay walang kakontentuhan. Amen? Wala po talaga kakontentuhan ito. Diba? Kapag hindi si Kristo ang pinaupo mo dito. Kapag hindi si Kristo ang pinapasok mo dito, tagharid dito. Dahil katulad sa binasa natin kanina, mandaraya ang puso ng tao. Amen? Kaya nga po, tiyakin natin sa ating buhay, sa kapwa ko mananampalataya na nakikinig ngayong gabing ito. Si Kristo lang ang paupuin mo dyan. Maniwala ka sa hindi. Kahit anong bato ng kaaway sa'yo, hindi ka magagalit. Bakit? Kasi si Kristo nakaupo dyan eh. Diba? Karakter ni Kristo na hindi magalit. Diba? Karakter ni Kristo na hindi gumanti. Diba? Karakter ni Kristo na matuhan ka ng pag-ibig. Diba? Nung si Kristo, yung pinako sa krus, gumanti ba siya nung pinagasapak siya, pinagtatadyakan? Hindi. Diba? Yun yung karakter ni Kristo. Na kung saan magiging karakter mo din kapag si Kristo ang laman ng iyong puso. At kapag naging loyal ka kay Jesus Christ, maniwala ka sa hindi, mga magulang, mga kapatid, yung karakter niya is magiging karakter mo na rin. Diba? Sabi sa dyan, sa 1 Corinthians o 2, kung di ako nagkakamali, 5:17, ang sino mo nakipag-isa na kay Kristo, ay siya ng bagong nilalang. Sa mga tuwid, nakipag-isa ka na kay Kristo eh. Ang karakter mo na dapat is Christ-likeness, di ba? Yung mga ginagawa ni Kristo is dapat na rin naman natin ginagawa. Amen? Dahil dito po sa mundo ito, mga magulang, mga kapatid, ay pasama po ang mundo, di ba? At kung si Kristo, loyal ka sa Diyos, is ito po yung magpapakabuti. At sabi nga po sa Bible sa Santiago 1:12, mapalad ang mga tao na natiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Amen? Kasi po dito sa mundo, di ba, maraming pagsubok sa buhay, maraming challenges na tayo ihaharapin, na tayo susungin, di ba? Kapag si Kristo ang kasama mo, sino ang kalaban natin, di ba? If God is with us, who can be against us, di ba? Kapag si Kristo ang nakaupo dyan, kapag loyal ka sa ating Panginoon, siya ang lalaban sa atin. Di ba? Siya ang magpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan, di ba? Tandaan po natin, huwag natin kalimutan, na ang ating pangalan ng church natin is Jesus Lifted Up Church. Yeah. Kung nakikinig po kayo mga magulang, mga kapatid, nais ko pong ipaunawa sa inyo yung banner natin. Jesus Lifted Up Church. Ano pong sabi ng verse na yun ay binigay ng Diyos sa pamagitan ng ating bishop? Kung siya daw ay may itataas, sa John 12, verse 32, dadalhin niya daw ang mga
tao na sasamba sa kanya paanan. Amen? Sa mga tuwid, dapat si Kristo ang nakaupo dito. Si Kristo ang mataas sa buhay mo at sa buhay ko. At nang sa gayon, ang Diyos ang magdadala ng mga tao na kung saan sasamba sa Kanya sa Espiritu at totohanan at tamat bibilyang kapamaraanan. Kung minsan hinahanap natin, humahanap tayo ng paraan. Totoo naman yung kailangan natin. Humanap ng mga taktika, ng mga diskarte kung paano makakapag-win ng soul para sa kapulihan ng Diyos. Pero, pagtayuan natin yung sinabi ng Diyos sa kanyang salita, napangako niya. Dahil ang sabi niya sa kanyang salita, ang kanyang salita ay hindi babalik nang walang kabuluhan. Kaya nga po sa ating buhay, tiyakin natin na sa salita ka ng Diyos, nagtitiwala, huwag sa salita ng mundo. Dahil ang salita ng mundo, pwede pong mapako, pwede pong magbago. Amen. Pero ang salita ng Diyos, hindi po siya nagbabago. Diba? Kapag ka naging loyal ka sa Diyos, panghawakan mo, panghawakan natin, panghawakan ko, yung mga salitang kanyang binibitawan. Bakit? Sure po ito, magaganap at mangyayari sa ating buhay. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, sabihin mo sa sarili mo, kailangan ko maging loyal sa Diyos. Diba? Pag loyal ka sa Diyos, maniwala ka sa hindi, ang pagpapala at biyaya ng ating Panginoon is ating mararanasan. Huwag ka lang mainip. Amen? Sa banda-bandira yan, nariyaan na, bubuhos na. Bakit? Bukas na po ang langit sa mga taong ang puso ay loyal sa Diyos. Amen? Kaya nga po, tiyakin natin na ang ating puso, na ang ating buhay, sa puwang na yan, sa puwang ng ating puso, si Kristo po ang nariyan. Huwag mo lagyan na kung ano-ano mga bagay. Di ba? Nasabi sa Bible pare, sa Romans 12 verse 2, di ba? Do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Di ba? Lagi po itong nasasabi. Di ba? Kasi nga, nasa mundo pa talaga tayo. Di ba? Dalawa lang pwedeng maging loyal ka sa Diyos at sa mundo. Di ba? Sa Diyos at sa mundo. Nasaan ka magiging loyal? Hindi sa Diyos na, sa gumawa ng mundo. Hindi sa Diyos na, sa gumawa ng buhay natin. Hindi sa Diyos na may kakayahang magbago ng ating puso, na mag-ayos, na sumiyasa. Amen? Kasi po si Lord ang nakakasiyasat nito. Diba? Hindi natin kayang siyasatin ito. Kayang bulat natin ng doktor. Tignan, ayusin. Pero ang totoong mag-aayos niyan is ang Diyos. Amen? Kaya nga po, sabi nito, si Kristo lang ang makakapagpuno nito. Totoo po yun. Si Kristo lang ang makakapagpuno ng ating puso. Magiging kontento tayo kapag si Kristo ang laman ko. Amen? Naalala ko si Sakeo, di ba? Sobrang yaman. Si Sakeo po, kilala niyo yun, di ba? Nabalitaan niya si Kristo daraan doon sa Jericho. Anong nangyari? Gusto niya makita si Kristo, di ba? Mayaman po ito. Gusto niya makita, kaya lang hindi niya makita si Kristo kasi ang daming nakatayo doon malalaki. Pandak po kasi si Sakeo sabi sa Bible Humanap siya ng dadaanan ni Kristo. Doon sa banda, umakyat po siya ng puno ng sikomoro. At pag-akyat niya, anong nangyari? Binigyan siya ni Kristo. Sa kaya, bumaba ka, pumunta ako sa bahay mo. Anong nangyari? Naging puno si Kristo, naging satisfied si Sakeo. Nung makita niya si Kristo, nung tawagin siya ni Kristo, alam niyo ba kung tinawag tayo ni Kristo? Sa ating pangalan, sa ating buhay. Wala pong aksidente sa Diyos. Kung paano si Sakeo, hindi niya expect. Natatawagin siya ni Jesus. Yeah? Ang gusto niya lang niya, makita si Kristo. Diba? Ano bang mukha nito? Pogi ba to? Artista na to? Yun lang ang gusto niya makita. Pero din sa buhay natin, di ba? At saan siya tinawag? Doon sa taas. Minsan, tayong mga tao, tayong mga mananampalataya, mataas yung pride natin, di ba? Anong ginawa niya kayo? Tawagin siya sa taas. Di ba? Minsan nasa taas tayo Kailangan mong bumaba. Di ba? Kasi ginawa po ng Diyos yun. Bumaba siya galing sa langit Bumaba siya sa lupa. Diba? Nakadaong pang palad ng tao. Ganun din kayo kayo. Ha? Minsan sa ating buhay, meron tayong kailangan ibaba para maging kontento tayo sa ating buhay. Ano nangyari nung bumaba siya sa kayo? Literal na tinaba niya rin ang kanyang sarili. Dahil hindi niya inalintana siya yung mayaman. Diba? Kasi sabi niya, sabi ni Lord, pupunta ako sa bahay. Ha? Sabi niya sa kayo, bumaba. Dali-dali bumaba. Bibigay ko po yung kalahati ng aking yaman. Diba? Ang akala niya sa kayo, ang mga pag-satisfy sa kanya, isang yaman. Pero anong ginawa niya? Hinalahati niya. Ibinigay sa mahihirap. At sabi niya pa, ano pa? Kung meron akong nadanya, ibabalik ko ng 4 na beses sa kanila. So, ibig sabihin, wala sa pera ang satisfy ng tao. Anong nangyari? Anong nakapag-satisfy kayo sa kayo? Si Jesus.
Amen? Kaya kung meron tayong dapat hangarin, si Jesus na yun, wala nang iba. Amen? Kaya nga po, kung ikaw po nanonood, mag-take ka po ng amen dyan. Yeah? Na si Kristo lang po ang makakapag-satisfy sa puso ng tao. Amen? Magiging loyal ang isang tao kapag si Kristo ang naging sentro nito. At yung una natin is kung si Kristo ang nakaupo dito. Amen? Kaya nga po, katulad ni Sakeo, di ba? Literal na mataas. Di ba? Kung bababasin ninyo, pinababa siya ni Lord. Baba. Bagamat talagang maikli, mapandak siya, maliit na tao talaga siya, anong ibig sabihin nun? Talagang ulitin ko, nasabi ko na po kanina, meron kang kailangan ibaba. Meron kang kailangan i-give up. Meron kang kailangan iwanan. Meron kang kailangan i-surrender sa puso at sa buhay mo. Amen? Na kung saan, tanggalin mo sa puso mo yung mga bagay na bara na si Kristo ay papasok dyan. Amen? Kasi po may nakabara. Sa missing link na yon, kumbaga sa puzzle na yon, na isa na lang ang kulang. Di ba? Si Kristo po yun. Yung kailangan mailagay dyan. Huwag mong lagyan ng material na bagay. Huwag mong lagyan ng mga bagay na kung saan na hindi magbebenepisyo sa'yo. Diba? Lagyan mo, ilagay mo si Kristo. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante. Lagi ko pong sinasabi, ito po ngayong gabi, yung puso ng tao, parang bilunggo, ang kulang lang si Jesus. Pag pinapakulit-ulit mo, para maunawaan mo po, diba? Na hindi mo kailangan taparan ng cellphone, yung puso mo, hindi mo kailangan tapalan ng pera, yung puso mo, hindi ka magiging kontento dyan eh. Hindi mo kailangan takpan ng mga yaman, lupa, bahay, kotse, sasakyan, kung ano-ano pa, o ng mga babae, lalaki. Hindi po. Hindi po yun na makapag-satisfy sa tao. Doon sa kulang na yun, na puzzle, si Lord po ang sakto doon. Si Lord po ang fitted doon, di ba? Upang mag-function ng maayos ang ating puso sa paglilingkod sa Panginoon. Amen. Kaya nga po, kahit mananampalataya, ako at ikaw po, ang kailangan natin gawin palagi is si Kristo lang ang laging nandun sa mission na yun, sa puzzle na yun. Diba? Para po magagawa natin ang kalooban ng Diyos. At hindi po tayo takwil ng Diyos katulad kay Solomon. Hindi po ba naitakwil? Diba? Nagalit ang Diyos kay Solomon eh. Bakit? Ang ganda-ganda ng simula, nakapagtayo. Diba? Humiling pa sa Panginoon niya ng wisdom eh. Napamunuan yung mga nasasakupan niya, yung mga tao ng Panginoon, yung mga Israelite, di ba? Ang ganda na simula. Kaya lang, nutrusyon po palagi sa isang Kristiyano eh. Habang tumatagal, di ba? Parang nagiging normal na sa iyo yung mga bagay-bagay sa mundo. Meron kang kailangan gawin, di ba? Parang pag nahit mo na kasi yung limitation mo ng paglilingkod, kailangan meron kang gawin naman na bago. Amen? Yun po yung ipanalangin mo. Kung sa puso't sa buhay mo, parang normal, parang hindi ka na joya dito sa ginagawa mo ito. Ibig sabihin na hit mo na, next level ka naman. Next level naman tayo. At doon mo makikita ang kapangyarihan ng Diyos. Tuloy po natin. Pangalawa, 3 bagay lang po ito. Ano po yung pangalawa natin? Let Jesus control you. Diba? Hayaan natin si Kristo ang mag-control sa ating buhay. Amen? Huwag tayong kontrolin ng yaman sa mundo. Baliktad eh. Yeah. Ang kumukontrol sa atin dito sa mundo is yung yaman. Di ba? Dito, pag marami ka daw yaman, is gusto totoo naman po talaga. Di ba? Kahit nga si Jesus Christ eh. Di ba? Sinuhulan ng yaman eh. Alam po natin yan sa Matthew 4:4. Di ba? Sinuhulan mo siya ng yaman din o. Satan. At sino ang author ng pagmuhol? Walang iba kundi si Satan, kapatid. Di ba? Kaya nga mag-iingat po tayo. Hayaan natin ang Diyos ang mag-control sa ating buhay. Di ba? Huwag natin palagay na ang ating buhay na ito, isa atin pa. Kasi nakipag-isa ka na kay Kristo eh. Loyal ka na kay Lord eh, di ba? Yung mga palabas na kingdom, di ba? Pag ang isang tao, di ba? Nag-deserve sa hari, loyal siya dito sa hari na yun. Diba? Kaya nga ganun din tayo, naglilingkod tayo sa Diyos. Kaya kailangan natin maging loyal sa Diyos.
Kaya hayaan natin ang Diyos ang mag-control sa ating buhay. Ha? Huwag kang magpakontrol sa mundo. Ito po yun. Huwag tayong magpakontrol sa mundo. Diba? Katulad sa Roma, sabi ng ito kaninang verse, huwag tayong magkonforme sa mga bagay sa mundo. Bakit? Kasi ayaw po ng Diyos yan. Di po ba? Malilihis ang ating pananampalataya. Malilihis ang ating kaisipan. At pagka gano'n ang kaisipan natin, pupunta po sa puso mo yan. At yun na ang magiging buhay natin. Amen. Huwag kang magpakontrol sa pera. Yan, ito po yan. Money is the root of evil. Di ba? Money is good. But the love of money is the root of evil. Di ba? Mabuti daw ang pera. Pero kung ang pera, di ba, sinasamba mo na, ginudus mo na, hindi na po ito mabuti. Di ba? Tandaan po natin, ang Diyos po ang may likha niyan. Di ba? Ang Diyos po ang may kakayahan magpala sa tao. Ang Diyos din ang may kakayahan magpalo sa tao. Di ba? Katulad kay Job. Di po ba? Dahil madaming yaman. Isang iglap, isang araw, wala. Ganun sa buhay ng tao, pwede ko wala. Di ba? Kaya kung meron ka man dapat pag-loyalan, is walang iba sa Diyos na pwedeng magpala, na pwedeng kumuha. Di ba? Nasa isang iglap, pwede kanyang pagyamanin. Kaya po ng Diyos yun. Wala pong pagdududa yun. Bakit nalikha niya ang langit at lupa? Nalikha nga po niya tayo eh. Di ba? Pagpapala pa, hindi niya kaya. Wala pong imposible sa ating Panginoon. Ang imposible sa tao, posible sa Diyos. Amen. Kaya nga po, sabi dito, ikaw ang mag-control sa pera. Kaya, huwag kang magpa-control dyan, di ba? Kontrolin natin yung mga bagay-bagay na kung saan kasama natin si Lord. Amen? Sabi nga sa Bible, trust to the Lord with all our heart. Di ba? Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Hayaan natin ang karunungan ng Diyos ang mamutawi sa ating buhay. Tuloy po natin. Sundin ang pamantayan ni Jesus. Di po ba? Sundin natin. Alam po natin yan, di ba? Sa John 14:6, di ba? Ang sabi niya yan, di ba? Ay, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, di ba? Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak para ano? Sinunod niya ang Diyos Ama. Kaya nga po ang sabi dito, sa Kawikaan 3:5, yung sabi ko nga po kanina, basahin po natin. Kaya huwag kang magtiwala, buong puso't lubusan. Huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Ito lang naman yung nakakapagpadapa sa tao eh. Minsan, dumidepende sa sarili niyang karunungan. Kaya anong nangyayari? Napapahama. Lumalayo sa church. Kaya niya naman talagang mabuhay. Kaloob ng Diyos yun. Kaya niya naman talagang magtrabaho. Kaya niya kumita ng pera. Kaloob ng Diyos po yan. Biyaya po ng Diyos yan sa tao. Diba? Ang problema lang, diba? Lumalayo ka sa Diyos. Diba? Nilalayo mo yung sarili mo sa ating Panginoon. Meron nga po nakita eh. Ang Kristiyano, lumalago, hindi lumalayo. Amen. Yeah. Kailangan lumalago, hindi lumalayo. Ang sabi sa John 15:16, di ba? Ang Diyos ang pumili sa atin, di ba? Hindi tayo ang pumili sa Diyos. Para ano? Mamunga. Manatili ang bunga at mamunga ng mamunga. Amen? So, kamakatawid, kung ikay Kristiyano, pero hindi ka namunga, ay may problema sa'yo. Di ba? Minsan tinatanggihan mo yung pagpapala ng Diyos. Di ba? Kasi ang pagpapala po ng Diyos, hindi yan kaagad. Boom! Pagpapala agad. Pero kang kailangan gawin. Pero kang kailangan sundin. Di ba? Katulad ng sabi ng Diyos, Moises, pumunta kayo sa promised land. Ikaw ang maglalabas sa mga Israelita sa bayan ko. Di ba? Ano ba nangyari? Nandun ba agad sila sa promised land? Hindi. Naglakbay muna sila. Titignan muna ng Diyos yung patient mo. Diba? Sa paglalakbay mo, reklamo ka ba? Maraming challenges sa buhay, kapatid. Diba? Ano nangyari? Hindi sila nakarating ng gano'n na lang kabilis. Bakit? Dahil sa mareklamo. Kaya sabihin mo sa sarili mo, kapatid, huwag akong mareklamo. Huwag tayong masyadong mareklamo. Pinapatagal mo yung mga pagpapala at biyaya na nakalaan, na hinanda, na ibubuhos ng Diyos sa iyo at sa aking buhay. Amen? May nakalaan na po. Kaya lang! Reklamador ka ng reklamo. Huwag po tayong mareklamo, kapatid. Di ba? Kung ano, patingin mo, nakakabuti naman at mabibigyan parangal, parlumot ang Diyos, gawin natin ito. Amen? Para sa kapurihan ng Diyos. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, di ba? Let Jesus control us. Di ba? Sabi niya sa John 14:6, di ba? He is the way. Di ba? Kailangan, kapag si Kristo na ang center nito, kapag si Kristo na ang nakaupo dito,
kapag si Kristo na nagkokontrol sa atin, siyempre, ang daan dapat natin is walang ibang daan, kundi yung daan ni Kristo. Di ba? Kaya nga, palagi natin i-accept yung truth sa ating buhay. Amen? I-accept mo palagi natin yung truth. Accept mo natin palagi yung daan ni Jesus Christ. Di ba? Face the truth. Don't ignore the truth. Di ba? Kasi, katotohanan po siya. Di ba? Kaya nga, kapag si Kristo ang nagkokontrol sa atin, kailangan harapin palagi natin yung katotohanan, yung challenges, di ba? Na kung saan, ang Diyos po ang kasama natin sa mga bagay na yan. Ha? Dapat ang buhay ay maging kabuhay-buhay sa ibang tao. Ito mo yun. Dapat itong buhay natin na to, di ba? Maging kabuhay-buhay siya sa mga tao, yung nakakasalimuha, kasi buhay ko eh. Ba? Buhay ito na tinanggap natin si Kristo, tayo na ang representative ni Kristo sa mga tao. Bakit? Pinapasok natin si Kristo sa buhay natin, kapatid. Pinapasok natin sa puso natin si Jesus Christ. Sa mga tuwid, kapag tumayo ka dyan, ikaw na ang representative ni Lord Jesus Christ. Amen? Dapat, kung sino mo yung nakakaharap mo, is nagkakaroon ng yung buhay nila na walang kabuhay-buhay, is natatransform na magkakaroon ng kabuhay-buhay. Amen? Ang mahirap, Kristiyano ka ng matagal, pero yung buhay mo is walang kabuhay-buhay sa taong mga walang buhay. Amen? Nagigets niyo po? Dapat, yung buhay natin, na si Kristo dapat ang nakita. Na sa lahat ng ating nakakasalamuha, mga magulang, mga kapatid, nakikita yung liwanag sa ating buhay. Nakikita na ang ating buhay is may kakaiba na wala sa kanila. Ibig sabihin, natatransferan sila ng mga bagay na meron sa atin. Amen? Nagigets po ba? Kailangan po, dapat, ang buhay natin is nakakahawa. Ang mahirap niyan, di ba, sa panahon ng COVID, natatakot yung mga tao, huwag kang lumapit sa akin, COVID. Parang gano'n, Kristiyano ka, pero ayaw ka nilang makasama. Ayaw ka nilang makakwentuhan. May danger po doon. Bakit? May something po sa ating buhay. Dahil ang totoong tumanggap kay Jesus Christ, mga magulang, mga kapatid, di ba? Ang buhay niya is nagiging blessing sa lahat ng maraming tao, katulad po ni Kristo. Di ba? Kasi po si Kristo naman talaga ang tinanggap natin. Amen? Ang pangatlo po natin, huli na po, do not lead God. Di ba? Huwag mong pangunahan ng Diyos. Di ba? Huwag po natin pangunahan ng Diyos sa ating buhay. Amen? Palagi tayong magtiwala. Palagi tayong magtanong sa ating Panginoon. Kaya nga po, meron sa Bible, pinangunahan ng Diyos. Yun, patay. Kilala po natin yan. Sa 2 Samuel chapter 6, verse 5 to 7. Sabi po dito, si David at ang buong bayan ng Israel ay buong galak na sumasayaw. Sila'y umaawit sa salin ng mga lira, udyapi, tamburin, katsanita, at pompiang. Nang malapit na sila sa may giikan, nilikon, natalisod ang baka. Kilala po. Kaya't hinawakan ni Uza ang kaba ng tipan. Yung kaba ng tipan, hinawakan daw ni Uza. Kaya sabi, natalisod lang naman ang baka. Ngunit, nagalit si Yahweh at siya'y pinarusahan sa ginawang iyon. Noy day namatay si Uza sa tabi ng kaba ng tipan. Anong ibig sabihin po nito? Hinawakan ni Uza yung kaba ng tipan. Ano pong revelasyon ng Diyos sa pahina na ito? Hindi mo kailangan pangunahan ng Diyos. Hindi mo pwedeng hawakan ng Diyos dahil ang Diyos ang hahawak sa atin. Amen? Dahil tayo ang hinawakan ng Diyos. Paano hinawakan tayo ng Diyos? Kumuha ang Diyos ng putik, pinulbahan ng tao, at pagkatapos, hiningahan. Sa mga tuwid, ang Diyos ang hahawak sa tao. Kaya nga ipangat natin, do not lead God. Huwag mong pangunahan ang Lord. Diba? Katulad ni Uza. Hindi mo siya pwedeng pangunahan, hindi mo siya pwedeng hawakan. Amen? Dahil ang Diyos po talaga, ang siyang may kakayahan, mag-direct sa atin. Diba? Kaya nga po, ano nangyari kay Uza? Bigo. Pinangunahan ng Diyos eh. Diba? Sabi sa Bible, natalisod lang naman, hindi naman malalagdag. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, at yung New Testament na, tayo na po yung kaba ng tipan. Amen?
Tayo na po yun. Kasi yung kabanatipan, ano po naman nun? Di ba? Yung Aaron's Rod, tapos yung Ten Commandments, at saka yung mana. Di ba? Ang sinisimbolo po lahat nun is si Jesus Christ. Di ba? Si Jesus Christ po, sinisimbolo lahat nun. Kaya nga sabi ni Lord Jesus Christ, nandito ako para hindi i-abolish ang law, kundi ito pa rin ang law. Tinupad lahat ni Kristo. Sa mga tuwid, si Kristo na ang kabanatipan. Ngayon, si Kristo pumasok sa puso mo. Ikaw na ang kabanatipan. Tayo na yun, di ba? Kaya nga, nung tutuloy po natin ito, dinala ang kabanatipan sa bahay ni Obed-Edom. Anong nangyari? Pinagpala yung tahanan ni Obed-Edom. Ganon din, tayo na ang kabanatipan. Sa New Testament, tayo na po kasi tinanggap natin si Kristo. Di ba? At kahit saan ka pumunta, magiging pagpapala ka. Amen? Kahit ano gawin mo, magiging pagpapala. Basta si Kristo, nasa puso mo. Basta si Kristo ang tinatayuan mo. Basta si Kristo ang nagpo-control sa'yo. Basta si Kristo ang nakaupo dyan at hindi mo pinapanganahan ng Lord. Kahit saan tayo magpunta, pagpapalain tayo ng ating Panginoon. Ang mahirap, di ba? Pag pumunta ka sa isang lugar, hindi ka nagiging pagpapala. Amen. May danger po doon. Amen. Check natin ang ating puso kung si Kristo ba talaga ang nakalagay doon sa mission na yun. Sa puzzle na yun na kulang. O baka kung minsan, hinahaluan mo ng pangmahulo. Kaya ang nangyayari, hindi ka nagiging pagpapala sa maraming tao. Amen. At mga magulang, mga kapatid, maging loyal po tayo sa ating Panginoon. Amen. Maging loyal po tayo sa Diyos. Bakit? Kasi po siya ang may kakayahan magbigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Amen. Malapit na po. Ito nga ilang ano na lang po. Character of a loyal heart. Diba? Yung mga karakter, ano-ano po ba yung mga karakter ng isang loyal? Una, he always submit. Diba? Pag loyal ka, palagi ka siya submit. Diba? Palagi mong sinasabi. Yung mga nakakong, ano mo, diba? Hindi po dapat ang maging karakter natin. He always asks. Palagi siya nagtatanong. Master, ano po ba kailangan ka? Di ba katulad ng mga apostol? Loyal sila kay Jesus Christ. Tinatanong nila si Lord Jesus Christ. Nakikinig sila. Di ba? At pag mali, nirebuke sila ni Jesus Christ. Ganun tayo. Di ba? Pag meron tayong loyal heart, di ba? Lagi tayo nagsasubmit. Pangalawa, lagi tayong nagtatanong. Ask. Kung ito ba ay tama? Una, sa Diyos, mananalangin ka. Pangalawa, sa ating mga nilagay, sa bishop natin, o sa mga leaders, di ba? Kinukonsulta natin sa mapagkakatiwalaan mo, inilalagay din sa puso mo ng Diyos. Amen? Huwag kang magsalita sa mga bagay na hindi, kailangan mo muna kasing ipanalangin yan eh. Yung mga bagay, mga tao na lapitan mo bago ka magsalita sa kanila. At ang pangatlo, ano? He always obey. Di ba? Palagi siyang sumusunod. Yun po yung karakter na may isang loyal heart. Di ba? Panghuli, he always listen. Diba? Palagi siyang nakikinig. Yun po yung mga karakter ng mga isang tao na loyal sa ating Diyos. Amen? Kaya nga po ang huling verse, sabi po dito, Matthew 6:21. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen? Kapag si Kristo ang yaman mo, nandun ang puso. Diba? Kaya nga po, ang ating puso dapat, isa walang ibang yaman ito, kundi ang Diyos. Bakit? Kasi pag si Lord ang yaman natin, si Lord lumikha lahat na. Yan. Bagamat kung tignan ka ng maraming tao, ako nga, kung tignan ka ng tao, wala ka namang yaman dito sa mundo, ano? Wala ka namang kotse, wala ka namang sariling bahay, wala ka namang bank account, wala ka mga ATM. Yun yung paningin ng tao. Hindi kasi sila na-transform. Hindi pa na-transform yung kanila. Ang kanilang paningin pa kasi is pang mundo. Ang tunay na yaman natin is ang Diyos. Kaya nga sabi dito, sapagkat kung nasaan, naroon ang iyong yaman, naroon din ang iyong puso. Diba? Ang yaman natin is ang Diyos. Higit ka pa sa pinakamayaman, pinaka-bilyonaryong tao dito sa mundo kapag si Lord ang yaman mo. Amen? Kaya po sa ating buhay, para maging loyal ang ating puso, ano po ang kailangan natin gawin? Let Jesus be the center of our heart. Diba? Ano yung una? Let Jesus sit in our heart. Pangalawa,
let Jesus control us. Tayo. Hayaan natin ang Diyos sa mag-control sa atin. Ang pangatlo, do not lead God. Huwag mong pangunahan ng Diyos. Amen? Nawa po, mga magulang, mga kapatid, ay meron po tayong natutunan ngayong gabi ito sa maiksi ating pagtatalakay sa kanyang salita. At inanyayahan ko po kayong pumikit at tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, ikaw po ang lumikas sa aming buhay, sa aming puso. Tunay nga, O Diyos, ikaw po ang nakakasiyasat nito. Ikaw po ang nakakabatid nito, Panginoon. Lord, siyasatin mo ang puso ng aking mga kapatid. Ang aming puso, Panginoon, ay pinapasiyasat namin sa iyo, Panginoon. Lord, loobin mo, O God, na ang kakulangan ng aming puso, O God, ikaw ay magpuno nito, Panginoon. Lord, dalangin ko sa aking mga kapatid na nakikinig. Tunay nga, O Diyos, pagpalain mo ang kanilang buhay. At kung meron man sa kanilang mayroong nararamdaman sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdedeklara na kagalingan sa kanilang pangangatawan, sa physical na katawan. At kung meron mang kulang sa pinansyal at meron mga business, Panginoon, ay pagpalain mo sila, Panginoon. At Lord, ako ay nagdedeklara na mga mabubuting bagay na mararanasan nila ang pag-ibig mo, Panginoon. Lord, salamat ng marami, Lord God. Sa iyo kong po tinitiwala ang lahat ng mga bagay sa mundong ito, Panginoon, ay ikaw ay may-ari, O God. Kaya naman, Lord, pinupuri ka namin, dinadakila ka namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. So, magandang gabi po muli sa bawat isa. Dalangin ko po kayo pinagpala ng ating Panginoon at ang pagsama ng Diyos at ang pagsama ng Santong Espiritu ay itong maranasan. At panatiliin po natin ang ating puso ay malinis. At maging loyal po tayo sa ating Diyos. Amen po. Magandang gabi po at mapagpalang gabi. God bless you po. Amen.